pupunta tayo ulit sa Cat Cafe. Bali, second time na nating pupunta doon. Isa siyang coffee shop. Meron silang drinks and food. Tapos meron silang maliit na corner na merong mga cats. So, pwede kang makipag-interact and play with the cats. Papakita ko siya sa inyo. Ayaw mo daw ma-sandwich ko. So, usually, kasi pagpatapos na tayo sa pag medyo kasi yung pag-ibig niya. Oo, sabi ko, yung parang nakita-pusa. Hindi ka mo ito mo. Ay, isa tayo! Ah! Yeah, hindi na ba? No. Ano yun? Parang talagang spot na yun ito, no? Kulang na sila eh. So, ay, na. Tingnan po. Already in the cafe, we are eating fries and we are playing while waiting for our turn. Or just eat. The sour cream will go in the water. Ma? I like the... Ayun. Pero yung ay nabibigay mo sa